So mga kayakap, ganito po ang paggawa ng playlist natin. So punta muna tayo sa YouTube channel natin, sa YouTube icon, yan. Tapos ngayon naka-sign in na tayo sa account natin. So click natin yan. Tapos punta tayo sa Your Channel. Yan. Sa Your Channel, kunwari wala pa tayong playlist, click natin yung video natin. So ngayon, itong lahat ng video ko na to gusto ko ilagay sa panibagong playlist ko. Yan. Dahil wala pa akong nagawang playlist, gusto ko i-save to playlist siya na bago ngayon. Eh wala pa. Kailangan ko mag-new. Kumbaga ito kasi meron na akong dating mga nagawa. So gusto ko mag-new ng playlist. Ilalagay ko lahat yan. So ang pangalan ng playlist ko na ilalagay for play, di ba? Tapos pag private, ikaw lang makakakita. Eh gusto mo ipa-play sa iba kasi nga sign out yung gagawin natin. So gawin natin siyang public. So create. So lahat ng ito ilalagay natin dun sa loob ng for play. Okay? Save. Ayan, nakita nyo na, for play. Okay, done. Lagyan natin ulit ito. Save to playlist. For play, dagdag siya sa for play. Save to playlist ulit. Ulit-ulit lang yan. Done. So, sama natin lahat yung gusto natin ilagay. Kasi kung minsan wala pa siya doon. Sige, for play siya para ma-play natin lahat. Ayan, okay po. So, wag po kayong mag-alala. Basta lahat to kailangan natin ilagay. Ilagay natin lahat yung for play natin yan. Save playlist. Okay. Save for playlist. Lagay natin lahat. Okay. Huwag po kayong mag-alala. Nakalagay naman po siya lahat. Ayan, nakalagay sa per playlist. Pinagsasama-sama ko po. Lahat ng mga tutorial ko lang. Mali. Uy, mali. Ayan. So, yung mga nakalagay na. Tingnan natin yung iba. Yung mga wala pa. So, yun po. Nakalagay na po yung mga playlist natin. Okay? So, yun po yung paglagay po natin, ay yung paggawa natin ng playlist. So, yung susunod dito, kung paano naman natin ipi-play yung lahat ng playlist natin ng sabay-sabay doon sa ituturo ko sa inyo na pamparami ng WH. Anong pangalan nun? Ang pangalan niya ay multi-view browser. Pwede mo tong i-download sa Android. Ibig sabihin sa Google Play lang. Meron din sa iPhone, pero ito po yung gagawin ko ngayon kasi karamihan sa mga vlogger natin, Android po yung ginagamit nila. So ito, mapaplay nyo po siya ng sabay-sabay yung inyong WH. Huwag nyo lang po siyang isa-sign in. Okay? Dito na po natatapos yung tutorial ko at doon na tayo sa susunod na step.
Okay, bye-bye. So, ganito po ang gagawin natin, mga kayakap. I-search natin yung multi-view browser. Tapos nakikita nyo itong nasa gilid na to. Itong una, si multi-view browser apps on Google Play. So, click natin. So, ito na siya ngayon. Install natin. Yan, na-install na. Buksan. Pag nabuksan na natin, ito yung unang magpapakita sa'yo. So, kita nyo, dalawa na agad yung browser. So, titignan natin dito sa gilid kung, ayan, meron dito nakalagay na single view, triple view, quadruple view. So, gusto ko 4 yung ipi-play ko sabay-sabay. Okay? So, click natin. Yan. So, ngayon, itatry natin ngayon na mag-open ng YouTube itong 4 na to. Kung magsasabay-sabay siyang magpe-play. Okay? So, search natin yung youtube.com. Yan. Tapos ngayon nandito na tayo kay youtube.com. Search natin si Tumbzkyvlog. Tumbzkyvlog. Yun. Tapos hanapin natin yung playlist natin. Ayan, playlist all. So, pe-play natin siya ng post muna natin. Yan. Tapos, isusunod naman natin itong isa. Siyempre, YouTube din. Hanapin natin yung YouTube. Okay. Search natin ulit si Tumbzkyvlog. Tumbzkyvlog. Ngayon, punta tayo ulit tayo sa playlist natin. Hanapin natin yung playlist natin. I-play natin lahat ng sabay-sabay. So ngayon, i-post muna natin. Dito ulit. Hanapin natin yung YouTube ulit. YouTube. Search natin ulit si Tumbzkyvlog. Post muna natin din siya. Sayang yung ads. Search din natin dito sa kabila. Yan. Hanapin natin yung YouTube. Tapos search natin ulit yung mali yata ako nang search na. Hindi akin to. So hanapin natin si Tumbzkyvlog ulit. Yan. Muna tayo sa playlist ko. So sa playlist ko, lagyan natin yung play all ulit. So, yan. Ngayon, paano mo ngayon mapagsasabay-sabay yung 4 na yun na nagraran? Okay? So, ngayon, ganito po. Diba makikita mo, pag pinili mo yung isa, hindi ito nagpe-play itong kabila. Ayaw mag-play. So, ano ang gagawin natin solusyon dyan? So, ganito po. Kailangan maalis yung sounds niya para magsabay-sabay siya. Kumbaga naka-silent. So pupunta ka dito sa gilid. Ito na sa gilid na to.
screen slip off. Ayan. Tapos image replacement. Okay. Ngayon, sabay-sabay na nagraran yan. Nakita nyo po. So ngayon ito po ay papasok sa atin. Madadagdag to sa WH natin ng sabay-sabay. So malaking bagay po to sa atin na magkakaroon tayo ng dagdag na WH o yung tinatawag natin na watch hour. So ito po yung magbibigay ko po sa inyo magandang advice. Kaya please like, share, and click my notification bell para updated kayo sa laging mga bago kong video. Ito po yung makakatulong po sa inyo. Malaking bagay po to. Sundin nyo lang po yung step by step na lahat na tinuro ko. Maraming salamat po sa inyo.